Para kay mayor o kay congressman, ang dream car nila sigurado bago pa sila maupo sa pwesto ay Land Cruiser. Pero para naman sa ating mga medyo mas pang budget meal na SUV pero dream car pa rin ang hanap natin, ano pang iba kundi ang Toyota Fortuner. At kung ready ka na bumili ng dream car mo, nandito ang aming buyer's guide para sa Toyota Fortuner. Kung isa kang batang 90s or mas matanda ka pa sa mga batang 90s, chances are lumaki ka na pinapangarap mo magkaroon ng SUV. Pero nung panahon yun, hindi pa masyadong affordable ang mga SUV. Ang meron ka lang yung mga AUV katulad ng mga Adventure o di kaya ng mga Tamaraw FX. Pero nung mid-2000s, nag-release si Toyota nung kanilang medyo pangmasang SUV, ang unang-unang pangmasang SUV na sikat na ngayon. Dito ang ating mga mid-size SUV good for our ASEAN markets. Pero pagdating ng mga 2016 na, yung itsura ng Fortuner despite having mga tatlong facelift na yata, talagang alam mong luma na, dated na yung itsura niya. Kaya noong 2016, nag-release si Toyota netong Gen 2 Fortuner, kung saan ito na ang simula ng ating mga komportable at hindi parang truck na mga pangmasang SUV. Simula tayo sa mga pros or mga magandang points ng Fortuner. Ang Toyota Fortuner ay based off of sa Toyota Hilux na pickup. What this means is that isa ito sa pinaka-legendary pagdating sa tibay ng kotse. In fact, ginagamit nga yung mga Hilux, which is again based off of this, sa mga gera, sa mga war zone sa Middle East. Ganong katibay ang mga Hilux at Fortuner. Number 2 naman, ang maganda sa Fortuner ay napakadali makahanap ng mga pyesa nito. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki sa kasa, although we still do recommend going to kasa pag kailangan talaga. Pero kahit pumunta ka sa Banawe o saan pa mang auto parts shop, hindi lang accessories ang meron mo, pati yung mga engine parts, transmission parts, basta kaya magpatakbo ng Fortuner forever na pyesa, lahat sa Pilipinas meron yan. Number 3, resale value. Maraming tao na magsasabi, bumibili ako ng sasakyan, hindi dahil may pakialam ako kung magkano pa to in a few years. Instead, they say na, binili ko to para magamit. So, pakialam ko yun sa presyo niyan. Pero para sa ating mga medyo kailangan ng budget meal, ang Toyota Fortuner has one of the best resale values in the market. So, in 2016, binili namin tong V-Variant 4x2 for 1.7 million pesos. Malaki, di ba? Pero today, if you bought one of these then, you would still have around 65% of your money back or 1.1 million pesos kapag binenta mo to. Number 4, powerful engine. Now, etong V-Variant 4x2 na 2016 model, meron akong 2.4-liter diesel engine. Now, this one only makes 150 horsepower more or less. Pero kapag kumuha ka ng mga mas bago or mga 2.8 variants, you can have over 200 horsepower in your Toyota Fortuner. Number 5, para naman sa mga ayaw ng diesel, etong kotse na to, this variant is a diesel variant. Pero kung naiingayan ka sa diesel, you find it a little bit too rattly, the Toyota Fortuner also comes with a gasoline variant. Pagdating naman sa mga cons or ang hindi gaano kaganda sa Fortuner, number 1 is shift shock. Noong mga early release ng Fortuner, mga naunang modelo, merong nararamdaman yung ibang tao na shift shock kung saan parang medyo malakas yung feeling pag nag-shift siya, parang biglang gumaganon yung kotse. So obviously, hindi yun good, pero thankfully, naayos na naman nila yun. Number 2, it's not exactly the best, most fully equipped SUV in its class. So for example, this 2016 model, wala man lang siyang reverse camera, reverse sensor lang meron siya. Wala kang sunroof, 150 horsepower lang makina mo, wala kang active noise cancelling. So it's a very bare bones car na at least mas walang masisira. Number 3, etong mga pre-2018 models ay gumagamit pa ng drum brakes sa likod. So medyo parang truck pa rin, old technology na. Pero at least yung front mo naka-disc brakes naman, and after the 2018 models, pati yung likod, discs na rin. Number 4, thankfully wala itong model ko na to, pero may ibang Fortuner na nagpipeel off, parang nababakbak yung mga stickers and trims and mga sulat dito sa may steering wheel. Number 5, matagtag. Napakatagtag ng Fortuner. Para ka lang sumakay ng pickup truck or baka, hindi ko naman sasabihin na L300, pero halos ganun na. Kasi napakatagtag nito. Kung ako minsan pasahero, hindi ako makatulog dito eh. Ramdam na ramdam mo yung tagtag ng kalsada kahit nasa EDSA ka. Ramdam. Number 6, ang Toyota Fortuner at karamihan ng mga Toyota, hindi flat yung loading area sa likod. So pag maglalakay ka ng malalaking items,
pag inakyat mo to, at meron kang mga box, okay, pasok sa gitna, pero paano dito? Ang daming nasayang na space. Hindi naman lang nila inayos yun. Pagdating naman sa mga choices ng Fortuner, napakaraming variant nito. So meron ka nung gasoline variant which is the 2.7G pero 2016 hanggang 2020 mo lang mabibili ito. Wala na ngayon 2021. Meron ka rin 2.4 na G4x2, may manual and automatic nito. Meron ka rin naman yung 2.4V na 4x2 which is what we have here today. Ang main difference niya is slightly bigger rims and leather seats inside. Tapos lumabas rin ang 2.8Q 4x2. The 2.8 LTD 4x2 which is the top of the line ng hindi 4x4. Tapos, syempre, meron rin yung 2.8 LTD 4x4 which is the top of the line of the entire Fortuner lineup. However, if you need something in between that, meron rin dati lumabas ng 2.8V which was the top of the line from 2016 until 2020. Pagdating naman sa mga makina ng Fortuner, marami ka ring pagpipilian. So, first off is the 2.7-liter gasoline engine that is discontinued na ngayon. That made 163 horsepower and 245 Newton meters of torque. Base model na diesel, meron kang 2.4-liter diesel which makes 150 horsepower and 400 Newton meters of torque. 2.8-liter na mga top-of-the-line variants noon na wala na ngayon, those made 177 horsepower and 450 Newton meters of torque. Finally, the top-of-the-line models nowadays, 2.8-liter models get 204 horsepower and 500 Newton meters of torque. Overall, ang Toyota Fortuner hindi ganun kakomportable at hindi ganun karami ang tech features sa loob. Pero ang ibig sabihin nito, mas walang masisira at kahit saan ka pumunta, may pyesa at may marunong mag-ayos ng Toyota Fortuner mo. Matatag na kotse ito. Kung hanap mo naman ay mas komportableng konti pero kailangan mo pa rin ng 7 or 8-seater, tumingin ng Toyota Innova, meron rin ang Suzuki Ertiga, tapos pwede mo rin ma-check out yung mga katulad ng mga Honda BR-V o hindi kaya yung mas maliit na Toyota Rush. Now for your alternatives. Kung ayaw mo ng Fortuner, meron ring mas technologically filled and more powerful na Mitsubishi Montero. Kung gusto mo naman mas komportable, meron ring Ford Everest na may active noise cancelling sa loob. Tapos kung gusto mo naman mas komportable in terms of yung bumps sa kalsada para hindi mas matagtag, meron rin ang Nissan Terra. Kung ang hanap mo naman ay mas matatag rin na parang truck na halos ang tatag, meron na naman ang Isuzu Mu-X. Kung talagang napusuan mo na ang Toyota Fortuner, pumunta lang sa website namin at automart.ph. Marami kaming stocks nito, iba-ibang variant, halos lahat meron kami. This has been Kyle Leong for automart.ph at magkikita ulit tayo sa susunod na automart.ph vlog. Don't forget to like our video, subscribe to our channel, and also share our video para mas marami ka pang mga buyer's guide mula sa amin na makikita.